Hello everyone! Welcome to my channel. Today's video, gagawa tayo ng Chewy Choco Crinkles or Crinkles. Pero bago tayo mag-start, kung bago ka sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang ating notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. Ito naman ang mga sangkap na ating kakailanganin sa paggawa ng ating Chewy Choco Crinkles. Napakadaling hanapin, kahit sa tindahan lang makakabili ka ng mga ito at super affordable ang mga presyo ng mga to. Ngayon ay umpisa na natin ang ating paggawa. Pagsamahin lang natin ang ating cocoa powder, white and brown sugar at ang ating vegetable oil. Ginamitan ko ng strainer ang ating cocoa powder para wala nang masyadong buo-buo pag hinalo natin ang ating mixture. Ngayon ay haluin natin hanggang mag-combine ang ating cocoa, sugar, and oil. Ayan, okay na to. Ngayon naman ay ilagay na natin ang ating dalawang itlog. At ating uling haluin. So ayan, ngayon naman ilagay na natin ang ating vanilla. Sunod ang ating salt and baking powder. Ngayon naman ilagay na natin ang ating all-purpose flour. Hatiin ko siya sa tatlo para hindi tayo mahirapang maghalo. Gagamit din ako ng strainer para walang masyadong buo-buo sa ating mixture. Gaya ng ginawa ko sa ating cocoa powder. Pinalitan ko na yung panghalo kasi kung mapapansin nyo, medyo kumunat na siya at mahirap na siyang haluin. Kaya sa portion na to, ito na yung ginamit kong panghalo.
Okay na po ito at ngayon na ilalagay ko siya sa freezer ng 1 hour bago natin himahin at i-bake. Ito na po siya after 1 hour. Gagamit ako ng 1 tablespoon measuring spoon para pantay-pantay yung sukat ng ating crinkles. Ilagay natin siya sa ating powdered sugar. I-roll natin siya sa ating powder sugar. Ngayon, i-bake na natin siya sa ating oven. Ito na ang ating finished product. Ito na po ang ating crinkles. I-check natin siya. Napaka-chewy ng loob niya. Pero malutong yung ibabaw at ilalim niya. At yung lasa, tamang-tama lang.